So ayan na guys, ito na po yung pins na para i-install natin doon. So ito na, pinuputol na ng aking utol at ng aking pinsan. So sinimulan po namin siyang inasimbol. Ayan, so galvanize po lahat ng materials ginamit natin para iwas kalawang. So kibali tatlong pins to. So ang inasimbol namin, so full wheel na lang ang kulang dito para bukas pang-5 araw ma-i-install na natin to doon. At muna atong framing sa atong gate. So baga gid kay atong gigamit ang mga baga gid nga galvanize. So pareha ra siya tanan. One by one gyapon atong grills gibutang niya design. Simple ra siya guys, pareha ra gyapon siya sa coral. So kaning curve mo ni dito nato na ibutang sa kuryente ay plangka. Na breaker. So mo ni na bali-bali siya. May mga ganyan-ganyan yan dahil sa meter ng kuryente. So tatlong coral to siya, no? Kamulo pa sila o putol para sa gate. Tanggal dong. Pati agay pagpura may. Mo kung gitruhan day. So ayan na, ito na yung pins natin. So hindi ko nakuha ng video kanina dahil medyo na-late tayo ng konti dahil maaga yung mga tao natin nag-install ng pins. So ayan na guys, inumpisahan na po nilang pinapinturahan po ng epoxy primer. No, importante kasi kahit galvanized, epoxy pa rin ang gagamitin natin. So ayan, ikabit na po namin yung dalawa. So abangan nyo na po nyo naman ang gate para maganda. Okay, kacau. May hindi ko pamahaw deh. Mag-flooring para ba diya? Talalom gud atong dito paingon sa mga ni atong exit guys.
Ranay ra ba dito ko? Ranay. May ranay. Ano ay tin sakit ano siya. Isa. Ito nga. Nagatuto nga si Marvin. So, ito na yung finish guys. So, nagpagabi kita ba? Nagpagabi kita kaya ron makita na to ang so, mana ni ang suga no? Suga, ang light. Ay, ilaw. Okay, kusuga siya. Relax lang okay. Sama dia. Okay. Lalong gikel siguro akan. Ay sa tanawon sa cellphone baka mura siya og itom. Ang chocolate brown. Okay. Oh. So what's up? Ay lagi. Nahuman ra kita, grabing layog dun abta nagibot gabi no. So pito na to ni karon kadlaw no. Kumana na yung final. Color chocolate brown. Pintor ko may pintor. May mo kulit-kulit ba. May kulit-kulit na pintor. Okay. So managid ang finish na to guys. So gabi na gid siya.
Ayan.